Bago ang lahat, hindi ko na alam kung pang ilang signature move episode na to, kaya simulan na lang natin at wala na rin akong maisip na intro. Unahin muna natin si Chris Paul version 2, Rajon Rondo at ang kanyang signature na fake pass. Marami kasi napapaagat na kalaban na akala nila ipapasa talaga ni Rondo yung bola, yun pala ididiretso. Andun na kasi nakilala siya bilang passer, kaya kakagat talaga yung kalaban. Sa unang kagat, tinapay agad. Teka, iba pala yun. Ito na si Rondo. A hit to Rondo. Rondo, one man to beat, swoops back to Allen, pretty pass, and the finish. Rondo with the fake. 0 of 9 from the field, including 0 of 3 from downtown. What a fake by Rondo. Rondo. Maraming nadadali talaga si Rondo sa move na yon dahil si Rondo ay merong pang isang signature move, ang behind the back pass. Dalawa agad ang option ni Rondo kapag meron siyang play. Either ipapasa niya or idediretso niya, lalo na nung mga time niya sa Boston. Naging 3-time assist leader pa kasi itong si Rondo, dalawang beses para sa Boston noong 2012 at 2013. Yung isa naman sa Sacramento noong 2016 na meron siya doong average na 11 assists per game. Meron din siyang career average sa assist na 8 per game. Yung behind the back pass ni Rondo ay may halos kapareho din yon sa Boston history. Si Larry Bird ang tinatawag naman nilang over the back pass. So, idadaan sa ulo, hindi talaga basta sa likod. Ginagawa din naman ni Rondo yon, pero nung time ni Larry Bird, yun talaga yung isa sa mga signature move niya. Sundan muna natin ang mga signature celebration. Marami mga NBA players ang may kanya-kanyang move dyan. Isa nga dyan si Damian Lillard at yung kanyang Dame Time. Kapag nasa Pilipinas, iba na ang meaning nun. So trust me, nagawa ko na yon at may nangyaring kakaiba. Si Westbrook naman, yung parang nag-ehele ng bata na ngayon parang hindi ko na yata nakikitang ginagawa niya. Comment nyo na lang kung kailan niya ulit ginawa yun sa Lakers. Pero yung isa talaga sa signature move na Westbrook na hindi ko na rin nakikita ngayon ay yung parang gunslinger type na nilalagay niya yung barrel sa holster. So hindi ko na rin mahanap yun kung naban sa NBA. Pero ginagawa kasi ni Westbrook yun kapag nakakashoot siya ng 3-point shot. Wow! Way outside! Oh, Russell! D'Angelo from deep! Deep! So ito yung isa sa mga paborito ko talagang signature celebration kasi nag-evolve to, yung kay D'Angelo Russell. Ice in my veins. Sa katagalan kasi, nag-evolve na yon sa Konyo Post. So shoutout pala sa Pigag. So sa Facebook nila kasi tawang-tawa ako nung una kong panoorin yung Konyo series nila. Kasi si D'Lo ginagamit yung post na yon kapag nakakakuha siya ng cold-blooded shot. Dito naman naging Konyo Post na yon. It's to go in a tie game. Russell 3. Scored! Shoot! So ito naman yung ibang signature celebration ng mga NBA players. Kung meron ako hindi nasama, next part na lang kasi ba uubusan ako ng content. Taught him well. Curry tries again. Puts it in. Steph Curry. 4 straight 3. Need guys like that. Curry for 3. Need guys like that too. 4 rebounds. Curry another 3. Puts it in. Back-to-back 3s for Curry. A little dance and a timeout. Hurry, Murray. Jamal for 3. You betcha! The blue arrow. 4 to shoot. Murray. Back it up. There it goes. Oh, here's Gasol from outside. Good, a 3. Memphis by 2. So saka naman yung ibang celebration, baka makaka-copyright pa. Ito naman yung mga sumusunod na signature move. Kakampi naman ni Blow Arrow, si Joker, si Nikola Jokic. Kung sa US, villain itong si Joker, dito naman sa Pilipinas, siya yung huling shot sa inuman. Si Nikola kasi meron talagang isang signature move na nagsimula dahil nagkaroon siya ng injury. Ito yung tinatawag nilang Sombor Shuffle. So itinataas kasi niya yung isang paa kapag titira siya na merong konting fadeaway shot. So medyo hawig yung kay Dirk. Pero yung kay Dirk kasi iniiwasan talaga niyang mabalakan ng kalaban. Dito kay Nikola, iniiwasan niya kasi yung nagkaroon ng injury sa kanyang paa noong 2017. Para kasi hindi lumalayo, nilagay na lang ni Nikola yung puwersa ng pigat niya dito sa kanyang kanang paa. Kaya ginagamitan din niya ng jump shot. Pero mahirap din kasing pigilan yun ng kalaban dahil mataas nga ang release nitong si Jokic. Yung Sombor kasi, lugar kung saan nanggaling talaga si Nikola. Yung tira na yun ni Jokic ang isa sa mga unguardable shot ngayon sa NBA. 7 feet kasi ang height niya, tapos sa taas pa ng ulo niya nang gagaling yung tira. Hindi yun katulad ng kina KD na mataas talagang tumalon. Yung kay Jokic kasi hindi ganong katas ang talon niya, pero yung height niya ang nagbibigay din ng advantage. Tapos si Jokic, mataas din yung percentage. Ang isa pa rin sa may best handle sa NBA ngayon si Kyrie. Ang isa sa best move naman niya na hindi naman talaga original sa kanya, yung Shammgod. So sa Pilipinas, ang alam ko nakagawa nun dati si Terrence Romeo sa Global Port pa. Mismong sa actual game niya ginawa yon. Marami din mga gumagawa ng Shammgod mode sa NBA pero kay Kyrie talaga tumatak yung galaw na yon. Ilang beses niya kasi ginagawa nung early part ng kanyang karir. Galing din kasi ang move na yon kay God Shammgod or Shammgod Wells, ang head ng player development ng Dallas. Naglaro siya dati sa Wizards. Yun ang isa sa pinakamahirap gawin na move. Sinasabi kasing one-handed crossover ang tawag nun. Ang crossover kasi yung palilipatin mo sa magkabilang kamay na merong pang speed. Sa Shammgod move, magkaibang direction din pero isang kamay lang yung gagamitin mo. So ito lang yung isa sa mga move na pinagtataka ko lang, yung long shot. Si Steph kasi yung kilala or masasabi mong pioneer ng palayuan ng tira. Pero si Dame ang tinatawag nilang Logo Lillard. Kung palayuan kasi ng tira, si Steph kasi yun. Dahil mas maaga siyang pumasok sa NBA at nagagawa na talaga niya yun bago pa lang dumating itong si Dame. Nagagamitan pa ni Steph ng look away. Si Dame nasa top 10 na ng 3-point field goal made. Mas marami siyang nagawa ding long range kumpara sa ibang mga NBA players. Pero kung itatapat mo yun, si Steph ang makakatapat niya doon. Pero natag pa rin si Dame na Logo Lillard. So ito naman yung last part para sa mga point guard na 6 feet pababa. Si Isaiah Thomas, sinasabi dati ng coach ng Bulls na medyo nakakalimutan ko yung pangalan na si Fred Hoiberg ata yun, na kaya nakaka-dominate si Isaiah kahit 5'8 or 5'9 siya dahil sa kanyang dribbling skills. Tuwing nagdi-dribble kasi si Isaiah, inilalagay niya yung kamay niya sa ilalim ng bola tapos hahakbang ng ilang beses sa kanya ulit ibababa. Sa real time, parang hindi mo makikita agad yon pero yung mga coaches napapansin. Signature move yun ni IT, kaya ang dali niya makapag-penetrate or makagawa ng play. Parang ang tawag nila dito sa atin lifting. Pero sa iba naman, sinasabing yun ang cheat code ni Isaiah Thomas. Hindi kasi yung tinatawagan ng referee, so ibig sabihin hindi bawal yung ginagawa niya. Kalimitan kasing ginagawa yun ni Isaiah Thomas kapag hesitation. Nagkakaroon ng at least isa o dalawang hakbang bago niya maibaba yung bola sa dribble ulit. Na i-coconnect niya yun at natatimingan talaga ni IT kaya hindi nakikita ng mga referee. So na i-coconnect kasi ito sa tinatawag nilang pop tarts or shot hesitation. Ito yung parang titira ka pero fake pala. Kalimitan ko itong nakikita sa mga intertown na liga. Laging pumipito ang mga referee doon dahil tumatawag lagi ng traveling. Sa pop-tart kasi, akala talaga ng defender ititira niya yun. May ginawang move nito si Kai Lowry noong 2014 ata yun sa Gilas last homestand sa may Araneta. Yung kay IT, merong konting diferensya lang. Split second na magpo-post itong si IT na akala ng defender ititira niya or minsan idediretso talaga niya. Yung kay IT kasi nanggagaling sa ilalim, imbes na sa ibabaw, na mula yun sa dribble. Kaya akala ng defender sasalahin yun ng opensa para itira, kaya nakakapag-fake sila. So yan muna yung mga signature move ulit ng NBA player na hindi ko na alam kung anong episode pero susunod meron pa yan. So hanggang dito na lang ulit. Kung meron kayong komento o reaksyon ay ilagay nyo na lamang sa comment section.